Magandang hapon po sa inyong lahat. Kami po ngayon ay nandito sa aming trabaho. Yan po, kasama ko si paring Chris. Yan, loader. Yun, mga sasakyan. Tapos, isang crane. Pa-music pa. Ayun, bako. Tapos ko ng pinturahan yan. Sa sunod yan, panda rin na. Gaganahin. Ito, kasunod na rin to. Sa ngayon, ito muna yung ginagawa namin. Isang bako na to. Paandar na namin, kaso nagkatagas yung mga hose nito. Babaklasin namin mga hydraulic hose, travel motor. Yun, susuot ako sa ilalim. Ano yan? Yan, yung nasa gitna. Ito yung mga tornilyong hindi na kayang tanggalin ng mga tools. Puputulin na lang. Ito. Problema nito at tagas dito. Doon papunta dyan sa gitna. Tapos dito sa ilalim. Yung mga tumatagas dyan. Papalitan namin yan. Baklasin, papalitan. Ito, loader. Mga loader. Ayan. Marami pang gagawin. Naka-stack lang kasi ito since pandemic. Ngayon lang uli ginalaw at gagamitin na sa sunod na buwan siguro. Yan yung crane. Ito, isang loader din nasira. Mayroon pa doon sa kabila, marami pa. Dito muna kami. Ito muna yung gagawin namin. Ito yung pininturahan ko na karambuan. Yan. Mapanda rin na lang ito sa sunod. Yan, pare ko. Pare kong elektrisyan. Tirador ng kaning putong. Sabong kahapon. Ako po ito. Polski on the house. Na mechanic. Siraniko daw. Siraniko. Trabaho muna kami.